Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Cador. Taong 1988, Sariaya, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aalaga ng 6 na kalabaw, itong si Cador. Yon ang kanyang katuwang sa paghahanap buhay, kung kaya't bawat isa sa mga ito mahalaga para sa kanya. Bigay kasi yon ng ama ng kanyang asawa na halos ilang taon niya ring inalagaan bago yun dumami ng dumami hanggang sa maging 6 na itong piraso. Marami ang bumibili sa kanya ng mga kalabaw na yon pero hindi niya pinauunlakan. Mas nanaisin niya pang magutom at maghirap kesa naman magiging magaan nga ang kanyang pamumuhay kapalit ng pagkawala ng mga ito. Kahit ilang beses na silang magtalo ng kanyang asawa ukol sa mga hayop na yon, nananatili pa ring matatag ang kanyang desisyon. Nang mapagtanto naman ang kinakasama niya na hindi nito kayang baliin ang kanyang desisyon, nagpa siya na lamang yung suportahan siya. Sa loob ng ilang taong kasama niya ang kanyang mga kalabaw, ni minsan hindi siya nito pinahirapan sa kanilang trabaho. Ayon sa kanya, ang lubos niyang nagugustuhan sa kanyang alaga ay ang kakayahan nitong makaintindi sa halos lahat ng kanyang senyas. Kapag malungkot din siya, nananamlay rin ng mga ito, pero kusa naman yung bumabalik sa dati nitong estado kapag nasisipat na siya nitong unti-unti nang kumikilos. Dagdag pa ni Cador na hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong espesyal sa kanyang mga kalabaw. Isang hapon, habang abala siya sa pagpapainom ng kanyang mga alaga, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang mapansin ang paglapit ng kanyang asawa. Pagtitigan nilang dalawa, napangiti lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Dor, buntis ako. Magdadalawang buwan na. Pasensya ka na ha. Ngayon ko lang sinabi sa'yo. Noong nakaraan kasi, akala ko na antala lang ang buwan ng dalaw ko." Nang marinig naman ni Cador ang sinabi ng kanyang asawa, halos mapalundag naman siya sa tuwa dahil sa kanyang mga nalaman. Ipinangako niya kasi rito na kapag nagdalang tao ito sa pang-4 nilang supling, yun na ang magiging huling miyembro ng kanilang pamilya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagsasaya, napalitan naman yun ng katahimikan matapos ilahad ng kanyang asawa ang tungkol sa matindi nitong pag-aalala para sa kaligtasan ng anak nila. Yung 3 kasi nilang supling, bago yun ipinanganak, halos hindi mabilang na mga nilalang ang walang sawa doong nagpaparamdam. Inakala nga nila noong hindi na yon makakaligtas, pero dahil sa tulong ng albularyong pinagkonsultahan nila, nagawa nilang madugtungan ang buhay nito. Magmula noon, nagkaroon na ng takot ang kanyang asawa na magdalang tao. Kung hindi lang dahil sa kagustuhan ni Cador, ayaw na nitong magbuntis pa. Ang labis pa nila noong ikinakabahala, nagkataong kamamatay lang ng albularyong kilala nila. Maliban sa matandang yan, wala na silang maaaring lapitan sa kanilang baryo na merong kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan. Sa paglipas ng mga araw, nagtanong-tanong si Cador ukol sa mga albularyong malapit lang sa kanilang lugar. Kinakailangan niya kasi yung maipakonsulta upang makakuha ng pangontrang magbibigay proteksyon sa anak nila. Subalit, kahit saan mang dako siya ng baryo pumunta, ang tanging sinasabi lamang ng kanyang mga kakilala, makakahanap siya ng albularyo sa susunod pang baryo. Dahil dito, minabuti ni Cador na ipagpaliban na muna ang pagpapakonsulta ng kanyang asawa, lalo pat hindi pa naman siya sigurado kung saan naninirahan ang albularyo.
Pagsapit ng linggo, nagdesisyon siyang maaga pang umalis sa kanilang pamamahay para maghanap ng albularyong makakatulong sa kanila. Yung 5 kalabaw niya, iniwan niya sa bakuran nila habang yung isa naman kasama niya. Sa pagbagtas niya ng daan, nanatili sa kanilang tahanan ang kanyang wisyo. Habang lumalayo siya, hindi niya maiwasang mag-alala gawa ng nasisiguro niya na tunugan na ng mga aswang ang pagbubuntis ng kanyang asawa. Pagdating niya sa sumunod na baryo, agad naman niyang hinanap ang albularyo sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga taong nakakasalubong niya sa daan. Hindi naglaon nang maituro na ng mga ito ang kanyang pakay, doon niya nakita ang isang matandang dalaga na payapang naninirahan sa kubo nitong halos masisira na. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, dali-dali naman niya yung nilapitan para kausapin. Nang magkaharap na silang dalawa, laking gulat na lamang niya nang bigla siya nitong alokin ng pera kapalit ng alaga niya. Pagkarinig naman ni Kador sa sinabi nito, agad naman siyang umalma, sabay sagot dito ng, "Hindi ho ako nagbebenta ng hayop, Manang. Naparito ho ako para sana humingi sa inyo ng tulong. Buntis ho kasi ang asawa ko, pang-4 na naming anak. Yung 3 anak ko, hindi rin maganda ang pinagdaanan bago ipinagdalang tao. Kung maaari ho sana, makahingi ako ng pangontra sa inyo. Kakamatay lang kasi ni Tio Morsito eh. Wala na akong ibang malapitang albularyo." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong itinigil ang paghimas sa pisngi ng kanyang kalabaw. Pagpasok nito sa loob ng kubo, hinintay lang naman niya yon hanggang sa makabalik na ito sa kanyang kinaroroonan. Inabutan siya ng matanda ng nakalukot na buntot pagi. Kalakip ang garapong may lamang mga ugat at puting langis. Pagkakuha niya sa mga bagay na yon, narinig naman niya itong nagsalita ng, "Kapag nakaramdam ng kirot ang asawa mo sa kanyang tiyan, ihaplos mo yan. Ang buntot naman ng pagi, ilagay mo sa likod ng pintuan ng bahay ninyo. Kapag may narinig kang kakaibang hunit tuwing gabi, ihampas mo yan sa dingding ng 3 beses." Dagdag pa ng matanda na hanggat maaari, huwag niya ring gaanong palabasin ng kanyang asawa sa pamamahay nila. Mariin din itong inilahad na totoo ngang maraming aswang sa lugar nila. Hindi yun nangingilala ng mga kababaryo, bagkus ay nananalo ito. Ayon pa sa matanda na, dahil sa pagkamatay ng albularyo sa kanilang lugar, asahan niya ng lalawak ang presensya ng mga nilalang na yon sa paglipas ng mga araw. Inabisuhan din siya nito na kung may kapamilya sila sa ibang lugar, mas mainam na ilipat niya muna roon ang kanyang mag-iina. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, may nabanggit ang matanda ukol sa kanyang alagang kalabaw. Ayon dito, merong espesyal sa alaga niyang yon na siyang nag-uudyok dito na yon ay bilhin. Dagdag pa ng matanda na handa niyang bayaran ng malaking halaga ang kalabaw kung yon ay kayang ibenta ni Kador. Subalit, nang marinig naman niya ang sinabi nito, nanatili pa ring mas mahalaga ang kanyang alaga kumpara sa kahit na anong bagay. Upang matapos na ang pag-uusap nila, minabuti na niyang magpaalam. Hindi naman siya noon pinigilan ng matanda dahil alam nitong malayo-layo pa ang kinakailangan niyang baybayin para makauwi. Makalipas pa ang ilang minuto, kasalukuyan na ngang tinatahak ni Kador ang daan pabalik sa kanilang baryo. Habang binabagtas niya ang daan, mariin naman niyang pinag-isipan ang mga habilin sa kanya ng albularyo. Sa isip-isip niya, kung nagkataong malapit lang sa kanila ang probinsya ng mga magulang niya,
hindi siya magdadalawang isip na doon na muna manatili. Ngunit sa kasamaang palad, kinakailangan pa nilang tumawid ng dagat at wala naman silang sapat na salapi para gastusan ang paglalakbay na yon. Sa pagdating niya sa baryo nila, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa paligid matapos niyang mapansin ang pasimpleng pagmamasid ng iilang tao sa kanya. Yung mga taong yon, kuno-kunong aswang ng albularyong pinagkukonsultahan nila. Dahil dito, agad naman niya yung tinitigan ng masama, subalit bago pa man magkatamaan ang kanilang mga paningin, kusa na yung umiwas. Paglapit ni Kador sa isa sa mga taong yon, dahan-dahan naman niyang inilabas ang dala niyang buntot ng pagi na siyang naging sanhi upang bahagya yung mapaatras. Mga demonyo kayo! Huwag niyo akong susubukan! Magkakamatayan tayo rito! Sigaw ni Ador sa mga ito. Kahit rinig na rinig ng mga nilalang na yon ang kanyang sinabi, tila bang hindi ito nagkaroon ng lakas para sumagot. Ang tanging nagagawa na lamang ng mga ito, patuloy siyang pagmasdan habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, nang makalayo na siya, doon na siya nito tuluyang tinantanan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, matapos ang kanilang hapunan, agad naman siyang lumabas para magmasid sa paligid. Inabisuhan niya noon ang kanyang mga anak na iwasan ng maglaro o lumikha ng anumang ingay para hindi niya ito mapalo. Matapos niya yung gawin, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang maupo sa ilalim ng isang puno kasama ang 6 niyang kalabaw. Yun kasi ang nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob, gawa ng kahit papaano, alam niyang meron siyang makakatuwang kung sakali mang may dumating na bisitang hindi niya inaasahan. Sa paglalim pa ng gabi, unti-unti nang napapansin ni Kador ang pag-iba ng ihip ng hangin, kaya naman ang ginawa niya, ilabas na ang kanyang mga armas na halos isang buong araw niyang pinagpagurang hasain. Naroon din sa kanyang tabi ang buntot ng pagi, nakahanda niyang ihataw sa sino mang makita niyang may hindi kaaya-ayang itsura. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bigla naman siya noong napatayo nang masipat niya ang mga alaga niyang kalabaw na kakaiba na ang kinikilos. Habang nakatali ang mga ito, paulit-ulit yung nagpupumiglas na parabang nais nitong kumawala. Dahil dito, agad naman yung nilapitan ni Kador para alisan ang tali. Maya-maya pa, pagkakalag niya ng mga lubid na nakatali sa ilong ng mga ito, laking gulat na lamang niya nang biglang sumugod ang toro niyang kalabaw sa isang posteng nagsisilbing bakod ng kanilang bahay. Matapos itong gawin ng kanyang alaga, nakarinig na lamang siya ng isang malakas na sigaw at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagsilay sa isang nilalang na nagbalat kahoy. Buong puwersa nitong pinipigilan ng sungay ng toro, ngunit kahit anong gawin nito, hindi nito kayang pangibabawan ang lakas ng kanyang alaga. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang nilalang kundi ang sumigaw ng sumigaw habang unti-unting hinahayaang bumaon sa kanyang katawan ang matatalas na sungay ng toro. Pagkatapos nito sa kanyang katawan, doon na yon tuluyang nanghina habang naghihintay ng kanyang kamatayan. Nang mapagtanto naman ng alaga ni Kador na patay na ang aswang, dali-dali naman yung bumalik sa kanyang kinaroroonan, bit-bit ang bangkay nito. Pagharap nilang dalawa ng toro, kitang-kita niya sa mga mata nito na parabang yun ay nagsasalita. Dahil dito, agad naman niya yung tinulungang alisin sa sungay nito ang katawan ng nilalang, subalit bago pa man niya yun magawa, doon niya nakita ang kalabaw na biglang naglagas ng buhok habang dahan-dahang tumatayo.
Pagsilay niya sa kulay asul nitong mga mata, doon niya tuluyang nakumpirma na hindi yon pangkaraniwang nilalang. Matapos nitong matanggal sa sungay ang nakatarak roong bangkay, dahan-dahan nitong inilapat sa kanyang dibdib ang hintuturo nito habang nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala, Kador. Hindi namin hahayaang mamatay ang anak mo. Kagaya ng ginawa mong pag-aalaga sa mga anak ko, ganun din ang ipapakita namin sa iyo. Itinuring mo kaming pamilya at ni minsan hindi mo kami pinagmalupitan. Tunay ngang karapat dapat nagantihan ang lahat ng iyong mabubuting gawa." Matapos nitong makapagwika, bigla namang nawala sa kanyang isipan ang matinding pagkabahala. Yung tipong kahit nasa harapan niya ang mga aswang, hindi na siya natatakot pa para sa kanyang sariling kaligtasan. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, doon naman niya nasilayan ang pagsidatingan ng iba pang mga aswang na kanina pang palihim na nagmamasid di kalayuan sa kanilang tahanan. Paglapag ng mga ito sa bakuran ng kanyang bahay, buong puwersa naman yung sinugod ng 5 niyang alagang kalabaw na siyang naging sanhi upang sumiklab ang labanan. Habang nagbubuno ang mga nilalang na yon, nanatili lang naman sa kanyang tabi ang torong minana niya pa sa ama ng kanyang asawa. Ayon kay Kador, magmula noong nagkakilala sila ng asawa niya, palagi niya nang nakikita ang toro na kasakasama ng ama nito. Hindi naglaon nang naparalisa yon, nagdesisyon na yung ibigay sa kanila bilang regalo sa kanilang pag-iisang dibdib. Bago niya tinanggap ang torong yon, nangako siya sa ama nito na kahit kailan hindi niya yun ipagbibili o aabusuhin. Sa katunayan, para maging masaya ito, pinili niyang bumili ng kaparehas nang sa gayoy dahan-dahan na yung dumami. Sinisiguro niya ring nasa kondisyon ng mga kalabaw bago niya yun isabak sa mga gawaing bukid. Magmula noon, minahal niya ang torong yon na parang isa sa kanyang mga anak. Dagdag pa ni Kador na wala siyang kaide-ideya na meron palang ganoong kakayahan ang mga alaga niya. Sa puntong yon, doon niya napagtanto kung bakit maraming tao ang naghahangad na bilhin sa kanya ang pagmamay-ari niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano durugin ng mga anak ng toro ang mga aswang na nangahas na pumasok sa loob ng kanyang bakuran. Pagramdam ng mga itong wala na silang kakayahang makipaglaban, napilitan na yung umatras hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nakalabas sa kanyang tahanan. Sinubukan pa yung habulin ng mga anak ng toro pero hindi na rin nila ito naabutan. Matapos ang mga pangyayari, nanatili namang tulala itong si Kador, mariing nag-iisip kung totoo ba ang mga bagay-bagay na kanyang nakikita. Maya-maya pa, pagbaling ng kanyang paningin sa mga alaga niyang kalabaw, nasipat niya yung nagtutulong-tulong para ibalik ang mga tali sa butas na naroon sa kanilang mga ilong. Nang makapagpalit anyo na ang mga ito, nanatili naman sa kanyang tabi ang toro, naghihintay sa mga bagay na kanyang sasabihin. Pagtitigan nilang dalawa, bigla namang napatanong si Ador sa nilalang na yun ng, "Anong uri ka? Matagal ka na bang ganyan? Bakit hindi ko alam?" Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napahinga lang naman yun ng malalim habang sumasagot sa kanya ng, "Ano ba naman yung tanong na yan, Kador? Matagal na akong ganito. Hindi ako tubong naninirahan dito sa mundo ninyo. Bata pa lang ako nang makuha na ako ng ama ng asawa mo. Dahil sa mabuti niyang pakikitungo sa akin, hindi na ako lumayas pa sa kanyang tabi. Nakita ko ang paghihirap niya sa buhay, kaya nagpasya kong tulungan siya. Nang ibigay niya ako sa iyo,
naramdaman kong isa ka ring mabuting tao. Salamat sa iyo, Kador, sapagkat hindi mo ako itinuring na bastang hayop lang. Ayon pa sa nilalang, na magmula noong binigyan siya nito ng kaparehas, mas lalo pa yung naging ganadong manatili sa kanya. Nang magkaroon na yon ng sariling anak, nawala na sa isip nito ang lumayas pa sa kanilang pamilya. Sa katunayan, bago sila nagpasyang magpakita kay Kador, maigi nila yung pinag-aralan ng maigi. Ang ikinakatakot kasi nila noon, baka mapagkamalan sila nitong mga dyablo na siyang maging sanhi para ibenta sila nito sa bahay katayan. Dagdag pa nito na, noon pa man, palihim na silang tumutulong sa pamilya nito sa pamamagitan ng pagsindak sa mga nilalang na nagtatangkang gumambala sa kanilang pamilya. Nga pala, hindi ko na babanggitin kung anong lahi na papabilang ang mga kaibigang yon ni Kador. Gawa ng, hindi pa kasi sila nababanggit sa mga kwento ni Pinuno. At bilang pagrespeto na rin sa kagustuhan ni Kador na ikubli ang lahi ng mga kaibigan niya. Pero ayon sa kanya, hindi ito malayong kapamilya ng mga Anggitay. Ang pinagkaiba lang ng mga ito sa mga Anggitay ay nagtatangan yon ng mutyang maaari nitong maipasa sa isang tao. Alam kong alam na ninyo kung ano ang mutyang tinutukoy ko. Balik tayo sa kwento. Magmula noong nalaman ni Kador ang totoong anyo ng kanyang mga alaga, pinilit niya yung ilihim sa kahit na sino. Ultimo sa kanyang asawa, hindi niya yon sinabi. Sa paglipas pa ng mga araw, gabi-gabi siyang nagbabantay sa labas ng bahay nila kasama ang 6 na kalabaw na alaga niya. Kapag meron din silang panahon, sinasama niya yon sa paglilibot sa baryo upang hanapin ang eksaktong pinamamahayan ng mga aswang. Halos inabot din sila ng 2 buwan kakamatsyag hanggang sa dumating ang puntong nakumpirma na nila ang eksaktong kinaroroonan nito. Para hindi na sila maunahan, agad naman silang nagsagawa ng plano kung papaano nila lulusubin ang kanilang mga kalaban. Sa pagsapit ng gabi ng huling araw ng 5 buwan, doon na isinigawa nila Kador ang naisip nilang plano. Habang tulog ang mga tao sa kanilang baryo, palihim naman nilang binaybay ang daan patungo sa tahanan ng kanilang mga kalaban. Upang masiguro ring ligtas ang kanyang mag-iina kahit malayo sila, iniwan niya ang 3 kalabaw para magbantay. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakbay, narating na nga nila ang lugar ng mga aswang na malapit sa paanan ng bundok. Mula sa lugar na yon, buong puwersa namang sumugod ang toro habang nagpapalit anyo. Si Kador naman, nakasakay sa likod nito, tangan-tangan ang latigong gawa sa buntot pagi. Nang makalapit na sila sa lugar, walang habas naman nilang pinagpapapatay ang mga nilalang na naroon, mapabata man o matanda. Sinunog din nila ang mga tahanan nito nang sa gayoy wala na roong maglakas loob na manirahan. Bago pa man sumapit ang hating gabi, tuluyan na nilang nalipol ang mga aswang na naninirahan sa mga pugad nito. Pagkasunog nila ng mga kubo, dali-dali naman silang bumalik sa tahanan ni Kador kung saan doon nila natagpuan ang mga kalabaw na pilit na nakikipaglaban sa mga aswang na nagtatangkang kumuha sa kanyang anak. Nang masipat naman ng mga aswang ang kanilang pagdating, wala naman yung nagawa kundi ang umatras. Kinaumagahan, hinanap nila ang mga nilalang na yon para balaan ito. Hindi naman naging mahirap para sa kanya na matunto ng pinagtataguan ng mga ito dahil sa talas ng pang-amoy ng toro. Pagsilay ng mga nilalang sa kanyang pagdating, agad naman yung nagsikumpulan, hudyat na hangad ng mga itong makipag-usap sa kanya. Dahil dito, agad namang inilahad ni Kador sa mga ito ang nais niyang mangyari. Paglapit niya sa harapan ng mga nilalang kasama ang kanyang toro,
seryoso naman siya roong nagwika ng, Mamayang gabi, kapag nakita pa namin kayo sa lugar na ito, wala na kaming ititira. Gusto niyong mabuhay? Lumipat kayo sa ibang lugar. Matapos niyang mailahad ang bagay na yon, dali-dali naman siyang tumalikod. Para sa kanya, sapat na ang kanyang sinabi para tuluyang masindak ang mga nilalang. Sa paglipas pa ng mga araw, naglaho na lamang na parang bula ang mga aswang sa kanilang lugar. Kahit saan mang dako pa siya noon tumungo, wala na siyang naramdamang presensya ng mga ito. Magmula noon, nanumbalik ang katahimikan sa kanilang baryo. Naging matiwasay din ang pagbubuntis ng kanyang asawa hanggang sa magdalang tao ito. Pero alam niyo ba, ilang taon lang noon ang lumipas, nang mapagtanto ni Kador na ligtas na ang kanyang pamilya, pinili na niyang palayain ang 6 na kalabaw na pagmamay-ari niya. Bagaman alam niyang hindi na sila magkikita-kita, nasisiguro niyang habang buhay, mananatili ang mga ito sa kanyang puso. Ni minsan, hindi rin nakalimutan ni Kador ang tungkol sa pangyayaring minsang naganap noong nagkaroon ng labanan sa pagitan ng mga aswang at ng 6 na kalabaw ni Kador. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, ang bangis nung 6 na kalabaw ni Kador, no? Pero kung may nabanggit man ako na Ador, pasensya na kayo para kasing may part dito na typo eh. Pero ang totoong pangalan niya talaga, Kador. Hindi ko alam kung engkanto nga ba. Kasi yun naman talaga eh. Wala naman tayong ibang pwedeng ibigay na specific na karakter sa kanya kundi isang uri ng engkanto. Yun nga, para may pagkakalintulad siya sa isang anggitay. Medyo malakas na uri ng engkanto yan. Tsaka kayang-kaya talaga niya makipagsabayan sa mga aswang. Alam niyo, pinaka nagustuhan ko rito, yung pagdating ng dulo, yung parang kay Kador, ayos na yung buhay niya, okay na sila, napanganak na yung panghuling miyembro ng pamilya niya, pinakawalan niya, 'di ba? Hindi niya inipit o hindi niya pinanatili dun sa puder niya yung 6 na kalabaw, which is para sa akin sobrang ganda nun. Kasi isipin mo may tangan ka ng 6 na kalabaw na may kakaibang lahi. Kahit anong gawin mo sa bukid mo, pwedeng-pwede yan. Kahit anong ipagawa mo, kayang-kaya nila yan. Kasi nga, natatangi yung abilidad nila eh. Pero hindi ginawa ni Kador yun na parang advantage para sa sarili niyang kagustuhan. Mas pinili niya pa rin yung kalayaan ng mga kaibigan niyang engkanto. Or kalabaw na lang, sabihin na lang natin para direkta. Diba? Sobrang galing nun. Sobrang bihira sa tao yung gano'n na hindi nagta-take advantage sa kung anong meron siya. Kaya para sa akin, overall, saludo ko sa iyo, Kador. At napakaganda ng kwento mo. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.